Hi learners, this is Sir Bambi and welcome to our BAYBAYIN class. Sa videong ito ay ating matutuhan kung paano isulat ang mga karakter V, Babe, Vivavu at W, Wawe, Wiwawu ng baybayin. And let's start! Let's start with the character V. Ito po ang character V ng baybayin. Uulitin ko po. 1, 2. And let's practice. Character Va. Character Ve. Character V. Character Vo. Character Vu. And character V. Again, character Va, character Ve, character V, character Vo, character Vu, character V. Let's proceed sa character W ng baybayin. Ito po ang character W ng baybayin. Uulitin ko po. 1, 2. Papatay, patuloy. And let's practice. Character Va, character Ve, character V, character Vo, character Vu, character W. Uulitin ko po, character Wa, character Ve, character V, character Vo, character Vu, at character W. Isulat ang salitang vinta gamit ang baybayin. Time is up. Ang salitang vinta ay may dalawang pantig. Vin, unang pantig, at ta, pangalawang pantig. Sa unang pantig, uunahin natin ang V. Ito ang character V ng baybayin at ang character N, character Ta. Ito ang character Ta ng baybayin. Ito ang salitang vinta gamit ang baybayin. Sulat naman ang salitang bawas gamit ang baybayin. Time is up. Ang salitang bawas ay may dalawang pantig. Ba, unang pantig, at was, ikalawang pantig. Siyempre, uunahin natin ang unang pantig. Ito ang karakter ba ng baybayin. Sa ikalawang pantig, uunahin natin ang wa.
Ito ang character 1 ng Baybayin at character S. Ito ang salitang bawas gamit ang Baybayin. And that ends our Baybayin tutorial for characters V, Vave, Vivavu, and W, Wawe, Wiwawu. And don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and click the notification bell para hindi ka malate sa class ko. This is Sir Bam Benjamin now, Evaporate. Bye!